Wow! Grabe, ang dami. Tunay kaya yan? Wow! Mukhang totoo naman. Mukhang hindi naman edit. Wow! May malaki. Ang laki. Mahal siguro yan, ano? Perlas. Kung totoong perlas yan, siguro ang mahal yan. Pagkaalam ko yung perlas sa ilalim ng dagat, pero bakit sa ilog? Yan din ang tinatanong ko. Ang dami. Tunay kaya yan? Wow! Grabe. Sa palagay nyo, totoo kaya? O edited? Kasi parang totoo naman. Pero parang imposible naman na ano. Ewan ko. Pero nakaka-amiss din ano.